Grace Bayani, ni Jocelyn Wandasan Gallardo, ni Yeyen Rosario, ni White Alonso Winnie, Alonso Florido, ni Richard at Acosta, Mary Jess Gabriel Baliwag, Mary Jess, datay sa Estibadom, punak tutay. Ala ako na yung bag na bigat yun, yung bag na malim, yung bag na lagiyo, ama. Ayan man ka sulit tulong. Happy watching also to Glenn Asgado. Medyo limlimtag dati matakapungan na naturog. Kumusta kayo amin ako? Ayan man ka sulit tulong. Iti ayan nyo. Hi Christy Alonso. Happy watching Christy. Jocelyn Rivera Barcarcen. Yung bag na malim mo manong pala ni Ian Areliano. Ay Kasinsin, Len Julian Molina, Cecil Rameses, Tanggo Taktaka Nagbuya, Cecilia, hanggang sa Nagbuya di Grand Finals, Rainmela, Jovenal Acosta, hi sir, Melan Oragat Pichaya, Gruardang Kakabsa. Ay, sexy size, kunana, sexy size. Alahang long size, uno short size. Hello, Mary Jess. May mayat jay dati, sir, kunana. May mayat jay dati. Hakamadanagan Ryan, sumangpat dati mixer kon. Medyo adan to sumapa nga mixer ko nakaredy amin nun. Tara mga pangalan. Jocelyn Wandasan Gallardo iti season 2 kakabsat kan gagayem. Da mga raginto no sumarunong nga Domingo. Napipintas to ba sito ojo tayo na po. Mabaina launay kada kayo amin nga boy-boya. Kabayo Ballesteros Cagayan. Tila di streaming na kakabsat. Agbuya ka nagdunod kayo matapo. Datay nag-request kakabsat iti ananusak dahito hindi para kada kayo amin na pong agbuy-buya. Ket para king kakanda kita atin nag-request at tayo kakabsat. Dahito iti para kada kayo. Ala po na yung baga pong aldaw yun. Siyempre ako mamimiss kayo nga viewers. Tanagin na nakaputi Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Nag-live na tata. Nga mahanuna nga doa kasi agred-redinak para no bigat. Happy birthday to Winnie Alonso Florido from Mary Jess Gabriel Baliwag. Hello, Just Julian. Just one. Hanapit nga ma-qualified si Ray Skiing Contest Season 2 ko na. Single ka mo, at mga taon mo niya, hanga 18 to 25.
may kawaran natin. Jocelyn Gallardo. Hello manang, Jocelyn Wandasan Gallardo. Happy watching. Kada kiti amin na po nga tapan iti Facebook page, iti Liwliwa ken Rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano, agyaman ak apo iti support tayo, kanda ito'y nanumo nga page to'y manong yo, ken ading yo. Inabangan kita araw-araw sir, pero di tayo di ka nagparamdam miss da cancer ko na ni Marinel Guillermo. Thank you. Thank you kada kayo amin na po. Hello Lobelia Tamayo. Good afternoon, musta tayo amin ko nana. Jocelyn Rivera Barcarce. Happy watching po. Kita Ballesteros na kasubli kata brodo nating Jocelyn. By Madam Melo Santiago. Ay, ito ang Helita Valdez. Hello, sir. Kaya't kuman nga bakutam. Pakamustam, dari pamilya kita Marcela Payaw from Saudi Arabia. Ako na ni Angelita Valdez. Melan ragat pichay ang papa tayo ba po ti puso. Kastamat na na-miss ko ito'y programa sir ko na rin mail job na lapos. Una po nagaduha po ti agchat-chat kanyak nga apo mamiss na kasi dati programa ko na da po. Alak may iliw kayo mo na po dati programa. Uri ka da season 2 nakakapsat ken gagayem. Dito yung pakakita nyo na po ti mas napimpintas ti season 2 ngam season 1. Basta laki dia po ado ti gi-sponsor kontinuo mo ti biyang itultuloy ko apo. Masapul ko apo ti 10 provinces dagiti aglalaban. Sa nga pulo apa nga probinsya ti aglalaban iti daytoy nga season 2. Kada kayo amin na po guybuyan ni Nailin Igbigi. Good afternoon, sir. Happy watching. Arnold Guillermo and family from Antipolo City po. God bless, sir po na ni Nailin Igbigi. Dakiti amin na po nga taga Antipolo City. Happy watching. Dahito iti para kada kayo amin nga sonata. Kada kayo amin na po ito'y numotibiyang agraam, agtamed kada kayo amin na po nga Ilocano, Ilocana, ayan man nga sulit ilubong iti ayan nyo. Sapay kumaputakan ka na yun yung nga tarabayan da ito'y Facebook page, tayo nga Liwliwa ken Rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano. Tanuman pa'y nanumuha po da ito'y live streaming to'y numutibiyang. Aamok nga do ti kakabsat iti matultulungan na da ito'y nga programa iti tangatang. Apa-contest cancer. Hanak mabalin ko na ni Just One. Dagita boss. Anya Maribeles Labon Lizardo. Baka tayo kutong ti katal-talo naman. Hindi kaya mon. Pinanawa ka po ni DJ Mel. Madamati live na dyan ka mo nun alpasan. Iti ayat na nagtaod karun gantoy puso sangit iti kay ligat kemkam wen sika ibalalapapu. Watching from Hong Kong, Josephine Ragasa Nyajay Ributan Ributan awalin agkus no ti panagkita kakabsat masapul ti karabasa nga masida agkus na wapo ti panagkita to inumo ti biyang
watching Angelina Cortez manang na kumusta ka manang Angelina Cortez napangkanakisik ka apo mailiwak pa yung agrao pang kakabsat hana mo lang trabakom naglumog atik bilbilkom request nakman gayam sir ti balla si tao kuno Angeli ang Helita Valdez pusal na tuy biyak ko mga pateka. Hi, Clarity Stanya sa Manuel watching from Kuwait, sir. Kunada. Apo, nagatayo kang Kuwait. Dave Liger, Pasqua, hello, sir. Kunana. Share yu ato tao mado. 40, apo tayo nakabuag-buy-buya. Agbuy-buya na kadagiti amin na pong aglalay. Adaglalay nga aramid tike. Adaglalay nga ano niya, obraan nakakapsat ka. May samot na agbuy-buya. Aglalay na ko na po at ano, asyak na agbuy-buya lahat na diyayan. Iso nga, wala ka man taglayb na manlangan nun ta. Panak pinakadaldalos, pumanaw ni Mami Mai, na panakikyanda. Hi, request ko man, ti patukarem tayo, hello, hello. Hello, love, Ilocano lyrics. Hello, love. Hello, love. Mailiw da ka na kiti lalabdan na po. Hi, Josephine Raga sa Ribultan, kunana. Apay single lang ka diti makisali, kunana. Una po, single, amo yun apay nga single. Kaya't ko apo nga single dagiti makisali. No siya sino man to apo iti agbalin nga winners. Wano dagiti amin nga top nga giti mga babak. Danto agoper kadakwada po nga agkanta iti combo nga nasikat. Iti kay Lukwan, mapandan tulat nga wanti mang iparit-parit dagiti agiti asawa da, dagiti nobnobyo da, tapno ti kastapo may-mayat. Kasi no single, nalalakad ang biyahe, wanti mang igawid-gawid no parininang nagpakadalaki ni kininang kintatangnan, okay yan. Nung no anak na ngamin, tama pa makiyag, kanta-kanta di dyan, mapangkagparam ko nanto datay asawa na hantay maikat kakabsat, iso nga mas napimpintas nga tulungan tayo, dagiti ubing kakabsat nga 18 to 25. Kasi no babakit kan lalakay, siyempre nilakay. No nangabak nila kay mapanijay lokos, mapanagkanta-kanta, tay bagat agimimon to kanya na. Ipagal nakakapsat iso nga medyo komplikado no kwa. Iso napimpinta sa apo kiti single, agatay pay lang nga awanti agi pagpagal kadakwada, malaksid kadagiti naganat da. Dati apo iti request ni classmate, ti agbabakit nga sonata. Dakaya po ngagre-request apo, itid ko. Yung mahangko ng pag-iida nun. Sir, si malunak pa'y kungakit ko na ni sikat ti amin ko. Nadanak mo nga balasang unubaro, pasalimon. Hello to Rose, taga Roma, Amor Solo. Dagiti babaro dagito yung nganagan Hello, just one. Single nakmet sir ko nana. Single kanu mo ti papilit na lata ni just one. Manutaw mo niya just one? Alaga padasam ti mangisen, takitaon ta. Uno single ka laki di, ureno na pangkati 26, 27 nan. Happy watching to Joel Florido Tagumasi. Apo ti madaydayaw nga winner. Iti liwliwakin ray aw dagiti OFWs ngayon ano. Kumusta po dagiti agbabakat? Dita sulsule. Kadagiti amin na po nga birthday, ti dayto yung agundaway, ti dayto yung aldaw. Happy birthday kada kayo amin kakabsat. Belated happy birthday to Manang Marlene Orcia, Edi Kalman. Napang kami po nakipuds.
Thank you very much for the invitation, manang Marlene Orpia. May isa na sponsor po iti liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Hello Ryan, Alcabedos Ogale. Ryan, agkampanyakan kadagiti amin nga buybuya. Dagiti listeners, viewers iti liwliwa tabuyaan da kanto mat into nag-live kano bigat. Nerissa Tabios, happy watching manang ading. Amuyo kakapsat oray numanang nukunakon, jak maamuno nono kay ngumsyak. Ala ke wong kun kunayo lat tamot tanan yo latay padpadlawon no namanang kayo to ubing kayo. Ala ke awanti kuanam. Awanti dakes na. Tadi to Spain kakapsat awanti manang manong ditoy. Atanagam mo ti bagada. Uray lalakayan, awagan da kang datanagam mo. Hi to Winnie Alonso Florido. Happy watching. Apo, bakit na kon na ni 73 concert ko na ni Marinel Guillermo. Alamanang tanuhan ka pa nga aglulukay dagi tatumtumong mo. Karintarong ti mga niti nateng. Dagi na nateng agsisidakar ni ke makapahay blood kapsat manang Marinel Guillermo. Ala ke enjoy yung ti panagbago mo rod. Masapul nga agag sala-sala ka ti malmalom, ag-exercise kayo apo. Aglalo ka na ito yung pampanawan, narigat ti agsakit. Mahirap magkasakit, sabi ni doktor. Dati apo ti kakatawa na. Dati apo ti para kata kayo amin ngawan ni tilabas atin nag-request ti balasi yung tao kakabsat. Dahito yen. Shout out man seri kita nyesa kon Manuel family tata kita kabaritan wes nang nangaruna kadagiti pamilya from Clarites Tanyesa Manuel. Kada kayo amin na po nga taga-Kabalitan West ay iti lugar ni Leia Clara Ustare iti may katlo nga pwesto dagiti barangay official iti Kabalitan West Ballesteros Cagayan naragsak apo nga malemyo amin ngawan iti labas na. Best ni gulay. Dati ginatang ko ti tarong. Nangani mo sangagpan ay sanga kasakas jay ko ni tarong. Sa kuntos nga sigurado nga maltotang kayo apo no man kayo ti tarong nga kastoy katindag na ko nagkakatawa da. Tarong apo ti Espanyol nagatindagan. Kuna mo ni Cheryl de la Cruz ko. Sir, kitam tarong da ditoy. Ulo na pa'y lang gumanot kang. Ala si Cheryl de la Cruz, kusta ka dita Hong Kong, uno Singapore kaya mo? Ayan na po, nagpintas nga ipagango tayo panji Pilipinas dato yung bukol na ito eh. Agasam dati ni, sanga kwa. 16 inches, kayam dali. Ayan na po, na kayo po nga
na babagatan kauna kayo unay na pumangan iti tarong. At sisita ti tarong nga po tamadi. Tapit ko na puno iti danong, makapauyat pa yun. Kaya kayo mo rin ako pangaligbigat. It makes me like ka na kayo amin na po. Pabati, Rivera, Ugali, ken Pichay family, dita mabutal, ken Barce family, dita Centro East. Thank you. Anaga po, ikini Jocelyn Rivera Balcarce. I love you, Sir DJ. Hi, Prince Rodney de la Cruz. Nakayo po nga mabalasang, hang kayo ulay pa yung mga titarong. Tanarigat. Ibalasang nga tatarong kakabsat kang gagayem. Grabe! Nga tarong sir ko na ni Jaswan. Di ba ati kaya tam Jaswan? Kakabsat kang gagayem. Dahil ti apo ti paragat na kayo. Mabaling nga pag-ban majorit. Ni, tarong nakasindagan. 16 inches dinangan ko nga talaga. Naimas nga ituno sir ko na ni Beth Bautista Kalong. Hello classmate Beth Bautista Kalong. Kumusta dati ba anak mo nga baro? Met atang katidognan ko na Lilibet Villanueva. Jerome. Linda Tasani, Permi Met. Haba na, tarong. Agpadawat ka man, sir. Tibini ko na ni Linda Tasani. Amang masapol nga, amang kakabsat masapol nga makitag dato'y naglako di jay Chino dato'y tadumawat akti nagango. Samaya dato'y ngay mula dito Pilipinas. Siguro nangatutipon na ito'y tano, nababa, agkas jay. Agasam datan eh? Oh. Tarong kakabsat ken gagayem. Naimas ti tarong ading iti bigbigat. Tarong iti malmalem. Tarong iti rabi lata. Dahil man na po iti paragata kayo apo mahilig ti tarong. Dakil na, so sumuko na, dakil na. Pusal po na pati matris dati kakabsat. Ay ako, pakawanang kakabsat, Angel Serona. Angel Serona, nakakita ka na, dita Dubai, tingastik ka, tindang katanungan, dita Dubai. Opo, Angel, ading madanaganap. Talaga nga pagpapun. Dahil tati background ng sermo na ni Rosa taga-Roma Amor Solo. O tarong kakapsat background na. Na vitamina. Nagdakil may atan ser ko ni Dave Liger Pasqua. Madanaga na garod. Katidag na. Amagarod na lumag na kutungmat. Hello sir, Arnel Takmo sir, madanaganap nagatidog na tarong Espanyol. Di ba Angel Serona, nakasarak ka dita Dubai ti Kastuyen, katibdag na nga tarong madaraganap kakabsat. Ko kaya na. Han ko kaya, tanser ko na ni Jaswan. Kanong mulan, sinamulan na pa, mulmulang ko na yan, Jaswan. Ay, bigbigat malmalam kakabsat, aga-ariwawa tayo wanin. Mayat
abin iday ta sir won sir na sa pulog to ati ramot na dati ta agorder na tibin Dagiti mayat ako nga agbin aglalo nga data Pilipinas mabalin ko nga ipa isen dato iti atabukol na iti pakete siguro mabalin. Awan sir, jak kayatan ko na nililibet bilyan may bagari Jeron. Okay, kamsat, karabasa mat ako iti Santa Cruz, Tenerife, Spain, bin iti Ilocos datoy. Nagkalnak, nagimas mo ngatan. O karabasa mat, kakabsat ti parang ko. Umatras na. Kasta sir, jak kaya ko na ni Dave Liger, Pasko. Ay, kakabsat li, Dave Liger. Si daum lang, hamunga min nga apnutan Dave Liger, Pasko. Ikamti itlog na, puki-puki ko nada. Hamuk ikatan na di pina, puki-puki ko nada. Amok ikata aja dong ngapina tag baling nga panukan. Apo sir matayag telek dito iko na ni Rose Tagaruma Amor Solo. Allah ori siya kakabsat yung gagayew. Aglalak to lang medyo kikita. Anati kayat atati kayatak ko na ni Debliger Pascual. Awan nalugog dato yung kakabsat. Permite akaba namot. Nagkal na dato isang mga kaya sakti kumatang ibayad na dato 3 euro. O sa Pilipinas 3 euro. 100 man ato yun 150 na sorokon 170 nagnina. O 3 euro ako. 50 palit mi dito 56. Di 1 euro. Ay saan nga magkaumaa talaga. Tarong tibigat, tarong timalom, tarong tirabiin. Ipagbet ko latan siya kay masan na ako na da. Pakbetuan, pakbot mo talaga. Nempag na oras mo, kada ni Arian Jane Madalipay Kabadin. Kay Arian Jane Madalipay Kabadin. Taga nuka, taga Ilocos ka? Ibagam di Ilocos, ikismis mo di jay nga makisalip dati ismule. Kasi no si kate maki-contest ditoy, disqualified kan tara padasam ta naki-contest ditoy, masapol ti ka. Barbaro apo nga contestant ditoy. Manjak kaya ito na po dagiti naki-contest ide, nga maki-contest man na po ta overqualified na kanya kon. Kaya ko babaro nga rong pamatang kadanagnagan. Hello manang Beliam yan ni Dave Liger. Lintay takarabasa no nalom sir pamigat ko ditoy. Sir gamin mo ukoy na imas. Ukoy nga karabasan, dakpay na padasan. Dati apo iti para kada kayo amin nga awan iti labas na. Kung kayo mangkita naman natin na pintas nga datoy. No titarong iso apo iti dati apo iti para kada kayo amin nga buybuya ko. No titarong kay suti ikuri-kur da kada kayo mayat kayo. Datoy ikuri-kur. HBO Records and Oyboy Production. Dagiti apo nga mayat nga agpakuri-kur. Dahil ito iti sunatayo. Kaya sagot ko na ginamit sir ko na dawan. Bali 3 euro ajay. Dapat panyan ka, ako'y kurikur ka may payagan. Singot pang kurikur ka, sul-sulo ka kaniluan. Siyawam yan kanya, lumayasin ka magpangrikur kanya. Ay, siya ang agpakuri-kur ka pulakay. Madama luto isapit mulak takitan si pikun sir mo na ni Dave Liger Pascual. Abot jak payen maconjo. Nyen ini sibit yang ilakay. Kurikur ko inalaw alaw bay. Bola-bola nga karabasa. Siguro maya mo
Amor Solo. Kada kayo amin na po nga taga-pari, taga-payaw, na imbaga po nga malim yung amin ngawan itilabas na. Ramros, taga-ruma Amor Solo. Melody Oncheta Saliko. Grabe may tatarong sir, madikaya mo nada. Adaya makakaya nga rin sa atin unay. Ampay nga kaya ni Angel Serona. Ay, liw-liwa ho. Hello sir, liw-liwa kinrayaw dagiti OFWs kay Ilocano. Siguro giti admin ko dagito eh. Shout out man! Dagiti taga San Jose, Sudipen, La Union. Kastamet kanyami dito Singapore. Agyaman nakser po na ni Melody Oncheta Saliko. Dahil di kakabsat para kata kayo amin, kanta iti may isang ati winner tayo ako. Kanta na. Mr. Joel Florido Tagumasi. Hi Bebski babes, happy watching. Dahito ya po iti winner tayo ni Joel Florido Tagumasi. Daga kayo amin na po ka taga Hong Kong. Nga pata na deng-deng-deng ni Jocelyn Rivera Barcarce. Happy watching ka na po. Happy watching Alan Cortez, Tita Isabela. Hi Jovelyn Marikit. Yakang kanta kakabsat iso ni Joel Florido Tagumasi. Tinagbalin na po nga winner tayo edi Domingo. Tigas aku
Florido to City nagbali na po nga winner tayo idi Domingo. Ket kada kayo amin na po bubuya iti daytoy nga kanito. Daytoy amet apo iti sagsagot ko kada kayo amin nga awan iti labas na. 36 tinaka online di kayo i-share yung aputan. Yahoo! Favorite ko nga kansya kan. Kung darating man ang isang araw, ika'y lilis at di na matanaw. Titigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ikaw magmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pakiusap, saan ka man ngayon o hirang, huwag sana akong kalimutan ang aking nakaraan na kay sarap. Happy watching kada kayo amin kakabsat. Para kada kayo ni Charity Baingan Liday. Happy watching po. Kada kiti barbaro nga sembrak. Dito ay Facebook page. Dito ay Liwliwakin Rayaw. Dagiti OFWs ng Ilocano. Paborito kong kantang yan ko nada. Hi Jovelyn Marikit. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibag sa buhay na punanan ng kirot, ang tangi ko na lang pakiusap. Happy watching, Majen. Man ka man ngayon o hirang, huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo. Para kini Mary Jane Uberita dahil po nga sonata, listening to James Felix. Ket kada kayo amin na po nga awan ang agbuybuya. Dahil pa iti para kada kayo amin na po nga awan iti labas na. Apo agkuha kay mo basit kakabsat kang gagayem. Puso kayo mot Tano kansyon na nga kansyon. Paularina Armada, hello, happy bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay
lagi kay katabi. Ako'y di mapakali, walang ibang iniisip kung di ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Hi, Jeren Mel Gawin Alacosta. Paborito maming kansyon no kaon. Kada kayo amin na po, main in love. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Kada kayo amin kakabsat, da kayo itigapuna, nuapay nga ti Facebook page, iti liwliwakin rayaw, dagiti OFWs ngay Ilocano, ket agtultuloy apong agpayagpag iti tangatang, para kada kayo amin na po daytoy. Yes, kuna ni Beth Bautista Kalong. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Kakabsat ken gagayem. Dahil mati para kata kayo amin kakabsat, paspasa kung tano talagang agganas kayo apong agbuya. Masulit yun, di pa nagbuya yo apo. Angelina Cortez manang happy watching. Pinilit kong iwasan ka, dahil ako'y nakatali na sa isang dilang na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan paman. Ngunit
habang tumatagal, sa aking lalo kang napamahal. Ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Ngom naman ako kung paano makalimot at paano kung may satabi itong nararamdaman. Nababaliw na nga ba ko sa'yo? Dahil habang tumatagal, sa aking lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil na naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Dahil ito'y payapot di para kada kayo amin wanti labas na 33 bunga ba bumasi dato'y pampamayan nyo kanyak basit tagbuya. Nasanang pangako dagiti apo nga nagkakabit at asawa yo apo nga nang kabit dahil ito'y para kada kayo amin. Kahapon lang tayo'y magkasama at parang bula ika'y nawala. Sariwa pa sa aking isipan mga sumpa mo at pagsuyo. Nasaan na ang pangako? Ako lang ang mahal mo. Nasaan na ang pangako? At bigla kang lumayo. Ngayong ikaw ay may ibang minamahal. Hangat kong lagi ang iyong ligaya. Kung ikaw ay kanyang iwan, ako'y palaging naghihintay. Nasaan na ang pangako? Di ka magbabago. Nasaan na ang pangako? At ako'y iniwan mo. Ang puso ko'y nangungulila. Hanggang kailan magdurusa?
Nasaan na ang pangako? Di ka magbabago. Nasaan na ang pangako? At ako'y iniwan mo. Nasaan na ang pangako? Ako lang ang mahal mo. Nasaan na ang pangako? At bigla kang lumayo. Nasaan na? Happy watching to Mama Noraline Domingo. Alamam ko amulat na dildilawon dati kanta kong kakapsat. Ako, isang sagot ko lang ka na kayo amin na bungagbuy-buya ka nagdingdingig. Kastoya po, tano maliwliwa kayo, uray no mamanog kayo ti agmalmalam. Dagiti agluluto, busy-busy apo. Dahil ti apo ti para kada kayo amin kakapsat kang gagayem. Paspasakon. Si kantay kapintasan, ta naglabasit day tarupam. Kiday mo anaahitan, sinukat ang pinaugedam. Bukmo anak kulayan, pintas nga aglablak pusanan. Tatidakis nahan nga nilatay mo, diin kay sagsaganaan. Haanmet nga tay pagkibibiyang, nusuit ti pagragsakam. Uray manamin keket na yunam, sangulikot pa ekstensyon-am. Angin kumaisardeng mo kuman, talakay mo alipliputam. Taisuti ng aklong kanyam, idibardang isit kapailang. Ay maulawak sa maulawak sa Mildred. Yakmeten matarusan tigtig na imo na limed, Mildred. Kung nagnutay ka den ng mga sawatiin ka, ipatpatek. At dalang arudun kan ka, di ka pa'y lamar-marnek. Maulawak Mildred, kung ni Maribeles Labol Lizardo. Ang kapala mo lulaw. Ay maulawak sa Mildred. Yakmeten matarusan tigtig na imo na limed, Mildred. Kunat nutay ka den ng mga sawatiin ka, ipatpatek. At dalang arudin kan ka, di ka pa'y lamar-marnek. Si kantay kabaknangan, tilada pagpalpalay langam. 24 oras nga online, puro selfie karga nga timeline. Kasuno nga tatay pamilyam, dimpay pulos a pagserimbiyan. Kasta lang aruden tiyog obram, balang kantiskan tupay lang. When maulawak will mawidred. Yes, naulaw akong kakapsat ken gayem. Isa layo. Next man bosin tay paboritok ko na. Dagayo aming Mildred kakapsat ken gagayem. Dadya po ti para kada kayo apo nga Mildred. Dagiti hang Mildred, hangkay kumapo nga mas paspasagidan. Dadya ti sonsonata po nga isagsagot ko kada kayo amin. Kitang man dati magbagada po ito'y ala po, agbuy-buya ka pa ilang kayo pa ilang dito eh. Terti po, tinaka-online kakabsat ken gagayam, Cotton Fields, tital-talon, o kansyon at kapo admin, adun Maribel. Dahil di para kin ni Maribel, favorite na lang dato ito eh. When I was a little baby,
my mama would rock in the middle, in the old cotton in. It was down in Isabela, kakaiwa at bakla, in the old cotton tikataltalong. When the kumagat, kudkudem nagatel, rikapem nagtimbut-timbukel, kita kutung nagdadakem. It was down in Isabela, kakaiwarati babakla, in them old kutom titaltalon. When I was a little bit baby, my mama rocked in the cradle, in the mold, kutom titaltalon. Was down in Isabela, kakaiwara babakla, and them all kutom titaltalon. Look at that. Oh, when kutan kumagat, kutkudem nagatel, arika, pemagtimbut-timbukel, kita kutum nagdadakem. It was down in Isabela, kakaiwara babakla, in the mold, kutum titaltalon. When I was ay tulungan nag-Joel na kumasi, dati kantam datoy. Nariga mo akong pasan, takoton titaltalon. Para sala na latanta para kanta ka, Joel. When I was a little bit baby, my mama rocked me in the cradle, in them old kutom titaltalon. It was down in Isabela, kakaiwara babakla, in them old kutom titaltalon. In them old kutom titaltalon. Madanaga nakakapsat, kayam atas malmalas ka lang ko nada. Ala kakapsat ka gagayem, ket anak pa'y nakaluto ka kapsat. Kat agyaman nagkada kayo amin na po nga nagbuybuya. Aguri kayo ta, ikang kayo ti ikanta para kada kayo amin na po. Into lubigat, kita tayo apo dagiti apo nga mabalin nga amuyo nga manaling agkanta ti Ismul. Dita parte ti Cagayan, Ballesteros, Abulugan, Lakapan, Claveria, Sanchez Mira, Santo Niño, Gonzaga, Apari, Kadaglalok apo. Ibagayo apo ta magian palistada into no Lunes, ta aramidik into no Domingo ti contest na napo ti season 2. Kada kayo amin apo, sapay kumata ikismisyo, da kayo apo dita Bugay, dita Gonzaga. Dagiti amin na po nga mabalin nga makikontest nga 18 to 25 years old single nga muna po tayo ag-upload iti Smule ken giti ag-download iti Smule da po ibagayo ta agbuy ag-paradis data no Lunes kakabsat ta rugyan tayo into no sumaron nga Domingo iti singing contest para iti province of Cagayan sumaron nga Domingo para iti probinsya iti kayo umuna kakabsat nga mapan iti Batsuan, probinsya iti Cagayan. Tapos iti may kadwa nga bats iti probinsya iti Isabela. Mapan nakapo iti may katlo nga bats probinsya iti Nueva Vizcaya, Nueva Ecija. Basta da Ilocano na po, ibagayo. Iti Quirino province, masapul ko mo ti contestan na po dita Quirino. Iti Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Abracon, Apayao, kakabsat ken gagayem. No, danto og Joker, kaspariga na po gidi dumapay nga probinsya nga da Ilocano na mabalinto nga isingit-singit ko na po no papanan na niya. So nga ibagayo apo ta agkwada. Ay ibagayo apo ta agpalistada kanya, ismul la nga po nga Ilocano awan ti English awan Tagalog kakabsat. Kas dati Ilocano mo lang apo ti pagkokontesa nyo. Ken kada kayo apo nga mabalin nga agi-sponsor to
ibagayon tulat ta kanya kapo no kaya iyo. Nya. Siyempre no sinuti muna, isumuti muna dito lista tapno di kasta papaudi ay mabaybayag mo lang. Iso nga sa bagay mabayag pa ay ibagayon tulat tapo no inya ti kunayon to. Ta ipangko apo no uray man no GGS no sang sagasot duagasot titidyo okay lang apo nakatulong pay kayat ko apo nga ibaga kada kayo nga itinaglabas nga finals grand finals kakabsat kada giti amin apo nga sponsor ko nga 55 itinagapuan itinasulis na dumaduma suli iti lubong kakabsat ken gagayem ada apor na solicit ko nga less than 70,000. 70,000 kakabsat tinasolicit ko. DJ apo na ipapremyok iti nasurok nga 52, 52,000 plus imbayad ko ti advertisement nga 8,000 o 60,000 dayon i-compute ko kakabsat na baka kung compute kayo. Nagbayad akmat apo iti utang ko nga load nga 2,000 tapos may nayon pay dajay kwarta tay mga bakkakabsat ng mapanji Ilocos no jayan ke nakita duma pay apo adumot ag solicit kanyak apo nga para iti daduma nga ada kanong project da kakabsat ke ikantay mo apen no nyaman sobra na nabasit iso apo ti bingay-bingayak met nga itid kadagiti amin nga patulong iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Iso agyam-yaman nak kada kayo amin apo nga sponsor taado tinatulungan nyo apo kun dagiti in-interview nga sang kabasit nga pinagtitipon tayo ako immado agasam jak impagarup apo nga makasolisitak iti less than 70,000 iti grand finals tayo hangko nga pinagkakita na diya po tasyak pa'y tinalogi nalogi nakti boses kakabsat ken gayem adan to siguro basit 3,000 kas diya nga sobra na ison tumot ti aramatak apo nga pagpaprint ko dagiti badbado agiti finalist ko kastamat apo dagiti admin to no manunto ti mabati kakabsat tamadya kayat ati agabunar masapol ko pa yapo no sino man ti mabalin nga ag-donate uray lang basi-basit masapol ko apo iti amplifier wano mixer ko ken microphone ta usar to into no sumaruno nga Domingo kakabsat kang gagayem pasila bayad na kakabsat namang tit kayo ti sa gigisuro yo numano kayo 5 kayo wano 7 kayo alaga nalpasan apo siya sino man kada kayo apo ti mabalin nga tumulong siyempre no iso ti nag-sponsor ato ati gamgamit ko kakabsat mabalin ko nga gatangan siyempre kayat ko apo nga may sponsor apo pakalagligya pagkadagiti amin apo nga buybuya kan viewers no adaman mayat apo nga ag-sponsor oray 10 euro 300 pesos igatang ko apo ti gamgamit ko kakabsat kang gagayam ta nag-order na ti mixer ang kakabsat tapno mayat ti paragdengagyo. Siyempre no da kayo apo tag-sponsor kanya basta no ag-live na siyempre data mo na ganyo apo ti ibidbidak dito tangatang tano awang kayo saan nak apo nga hangko nagatang dajay nga ramramit masapol ko ti microphone masapol ko ti mixer nalalaka lang magkidi apo kakabsat ngam kayat ko nga may donate ti sagot kadagiti amin apo nga buybuya dakkel ti pakalaglipan nyo apo kanyak kuno kas parigan tagkid daw kay tumag kanyak kas host no danto mo ikid daw yo apo agbaybayad akto magkakabsat kang gagayem nya siya sino man kada kayo apo ti babalin nga ag-donate ag-sponsor iti gamit ko nga mixer kon microphone batamta basen ta do ti basko ditoy bagayo lang apo siyempre once nga nag-sponsor kayo apo si kayo ti sponsor ko ingga na ti ununa na ingga na ti udinan apo pas panagyaman ko iti ayat yo kanya kakabsat kan gagayam da kayo agti man napupuskol apo iti kwarta iti bulbulsa na dita tanon yan to ti pagkurangan ng punwakton apo ada nakita kami ni Dikalman nga 100 more or less 200 euros ti bayad na ko medyo nagdakkelan ko nagpintas ati banugbog na siguro tamayat to teja so nga da kayo amin na po nga mayat ibagayon no kayat yo adila basit no kurang to tuwapon wakton kakabsat kang gagayem tano tikas tala nga dapo ada gamit ko kompleto talagang agdigi na kon
baka kadalal daw naktupayan nga agkwan na po no laki di palpalbos na po Diyos hangag sakit ti karabukob ti numotibiyang. Ket kastan kakapsat daytoy ti para kata kayo amin nga awan iti labas na ket into nubigat aga ayam tyo apo ag live nakmanan iso nga kasdi apo abangan dak nubigat. Hello DJ Arnel Takmo, happy watching kang kaser. Leia Pascua kuya watching from Filipino Nail Shop kunana. Alawon, thank you, Leia. Dati ilongganisam, Leia. Baka dahito nga Domingo, agaramid ako na ading ta. Jak pa'y unay nga, jak pa'y makamasangsango. Iso nga, padasag kan dahito nga Domingo. Sumaron nga Domingo, Leia. Wanya, kapatanagan itid ko dahil order mo nga longganisa. O na mas ti longganisa po, dahito'y numutibiyang. Siyempre, tultuladag ti longganisa Ballesteros. Kakabsat ken gagayem. Kada kayo amin nga buybuya po, naimbag ngal daw yo kakabsat, apo. Urehang kano na puskol ti bulsa na po, no, adamayat nga sponsor, kung ni Manang Angelina Cortez. Ure basi-basit lang apo. Isagsagot ko man ken ni Miss Leia Pascua, ni Sir DJ Arnel Takmo, ken da kayo amin na po ni Manang Angelina Cortez, da kayo amin nga buybuya ti daytoy nga pa kanito, kas pamakada nga bilang musika nga isagsagot ko kada kayo amin nga OFW kastamet di ka Pilipinas kakapsat. Et abangan nyo apo into nubigat, alauna iti Rabi di ka Pilipinas, alauna alas 8 dita Pilipinas di Rabi, alauna dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Iti nagpanag-live apo into nabigat. Para kini Miss Leia Pascua, kastamet kini Sir DJ Arnel Takmo. Da kayo amin na po nga buybuyan na imbag nga gabi, na bangal daw na imbag nga bigat siyo amin. My favorite. Sponsor, oray 5 euro, 10 euro. Okay lang nga po. Daw kurang to so nayunak tom. Tay gatang ko ti mixer. Kas na kunat mo sino apo ti ag sponsor, basta ag live na adanagan na. Iso apo ti kadwaak nga amutit kayo dyan, 1 euro. Ang sila agdengdeng ako na po. Agluto na ko, dinangdang. Dito'y panunod ko, kastan iniwan at dakatilikod ko. Naray nuluyo, when no agturo, yagda agakan, kanayon to'y simay ko. Nagadaw, tikamutit ko dito. Agkakay masakit na siya, kaya tanga bulbulay. Nagimas nga po nga, idola mo dumitibogong. Ipatpatek ko aging gaman sa angis ko now and forever. Aging gaman sa angis ko now
Kalimutan natin dati live ko. Ito nabigat, may paiso nga live ko. Kada kayo amin kakapsat, padaanan dakto nabigat, agkakadwa tayo apo iti nasurok nga 3 oras. Agkakatawa tayo, agkakaragak, isa ka na yung dagitay pag-irotyo ti subsubo yung takil-kiling kayo amin na po nabigat. Talagang paborito dagita Angelina Cortez ko nana. Da kayo amin na po nga Hace un mes empecé a notar que siempre estaba muy raro. Cuando fue el... kada kayo amin kakapsat nabigat, ag-live na ti 3 oras. Saka na yo apo dagita pagkakatawaan kayo apo. Pag-ulukang kayo nakaredy dagita pa isaw-sawok nubigatan. Agbak no normal nagbubigat iti live ko. Tapos into na sumaron nga Domingo isoterogi apo ti season 2. Ditaden na awan nagbasulag Kanaramit kumen amin pagragsakan Mary Jess, baka kaya mo tiyawag sponsor kanya. Sulat at inaramit kumet amin pagragsakan Imanyat impano sinatala intungkos inilalang na punuan Ay ano ti istorya no bigat manang Angelina Cortez Amuyo ka di nga. Ito nabigatan tayo. Dugay pa lang kapsat ka makausum ako. Nakaramid ako na po di script ko nabigat. Nalpas ko di topic ko nabigatan naka-lesson plan na ko manang Angelina. Sigurado ako nga agulog kayo nabigat, agkakatawa kayo manay na po. E tinasurok nga may isa 3 oras. Istorya ti best friend. Ano istorya ti best friend? Po, best friend nga kunana. Hoy bes! Kunana. Kunana yung kunana ito, ini-sertan lang kamo ko. Ay, the best friend ko, best kong kunana. Best, kunana kiti na bartag kamun ko. La best friend, iyala nakman kunana kitin. Opo, best friend, nagpaiyala ka nung kakapsat kagagayan. Tilak ko, ang tadya yan, istorya ni Idol Dan Langgaman. Siguro gusto. Siyempre, best, kung nanangarad na parte, best friend forever, agpayalan, kakapsat kin gagayin. Maya, dahil topic na ini, agkat katawa na, hello Len, Julian. Nakano, best friend na nga lalaki, nga Mr. Unsa, best friend, kung na, tulabi, nagkaidada ka nun puading. Best friend forever. Elekon ko na. Okay siya ba nag-ulo ka kini? Kakatawa na. Hello, Puring Villegas. Awan lang ti best friend ko apo dito sa Santa Cruz, Tenerife, Spain. Amuyo kami ti best friend no ka kana yung agpay libre. Napimpinta sa apo ti ag solo-solo. Tano ko mamin.
Amo mo na di best friend nam kag-gringgor kay to manen, nagringgor kay to mo lang apo, istorya ka teglalaok. Apo, dadaulan na kanto mo lang data best friend mo. Iso ka, da kayo apo makigayim kayo ngumahang kayo nga makibe best friend. Taawan ti pagsiyata mayat mo ti apo kakapsat ti best friend nulaki di. Si Dudongo wano si ayat kang kahan na kang ulogan. No best friend lang ta utangan na ka ako haanin. Tawan kahit jakat ti best friend ito tayo wanti pa utang ko. No niya ti mabaling nga may pay mo, okay pay mo ko no utangan na kata, nohan mo maikan na ka, gumura-gura ka kapsat kang gagayem. Nga pudpud no adya nga best friend no ka. Pagbagasan na kala nga best friend kakapsat kang gagayem. Di ba rin Mela, Jobe na la Costa, na best friend mo, isinamon. Manang Angelina, mo yan. Asi ka mo Emilia Bayanin no, the best friend mo, ikatumon. Siya lata di best friend mo, bagtama muna kagayim tayo di college tayo. Di ba Emilia? Narigat apo tiya the best friend na, lalo no katay chismosa nga best friend, puan na dam. Alwada man sir the best friend mo dita baka ket di kasta jay kanya ni DJ Dan. Awan ti best friend ko apo dito eh. Ta nagpaspasyar, balay trabaho lang agungo ni Mami May no pasyar na nga pasyar. Ngam ti diliwog ko man mga kibinggo tanong mga baka kado ti pa ipa premyo nga load dagiti agboy-boy apo. Di ba Len Julian Pascual, ya sino best friend mo kasinsen? Alwadam, baka madamdam kapuuran na kamo lang data iti kusinam ni best friend. Ado na po iti best friend nga aging kukunay iti dayto nga panawan. Best friend na katano umutang lang. When na ba ang batang best friend dita, nawat ba best friend na watching from Philippines, Rema Rabilas. Hello, kabsat Rema Rabilas, happy watching po. Basta nagpakpakada na ka, agbalin na mga padi na po nga mang sermon kada kayo amin na po. Wen ko na na. Basta nagpakpakada na ka po, agsermon na kunti, bay papanti best friend, into no bigat. Topic ko ti best friend, dagiti Mildred. Kada kiti agpa-Mildred apo nga sasawa yawan insin bisinakti holiday ko correct. Napimpinas nga best friend nyo kakabsat dagita kwartayo agsapol kayo ti ado. Best friend ninyo kita kwartayo apo tayo sundo ti makagatang ti kaya yung magatang. Mang best friend ka ti tao mules kya na ka lang utang-utangan na ka padpadaksen na ka and so on and so forth ang problema ka pa'y. May text solo nga talaga manang tao rin no. Kasi solo ka nga mangan awan ti libre nga best friend. Makaala ka ti best friend mo nga nalingag pa'y libre wanan may busta kwarta mo best friend. Dahil di pa maudi nga sunata para kada kayo amin apong. Nga isagsagot ko kada kayo amin best friend. Mahahag sa saya tagsig istorya sir. Agluto kan sir ta baka bautan na ka ni Mami May ko nan. Nakakuha na kun. Basilangan sidaan lang ti makakuan. Ag istorya na to nabigat. Ag istorya kaslat sir dan langgaman. Gaya apo di style na mayat. Best friend forever. Best friend forever and ever, amen. Best friend nga go utang handyak kayat. Napimpintas ka siya ti umutang kakapsat. Basahan na kay bagbay ko ka nga best friend na. Agbayag akmot. Saan
kayo po nga buy-buya nga tatabako. Panyo ta headset siya po. Ta dengeg kay lata. Ta pakada na kung kunang magpatukara lata na po. Kit-kita kay lata. Nagpakadan, mapankan sa balian dagat. Asinupay, itati ka mga. Asinupay ita, ipag-ipagaan. Iti narupay, ako ang problema. Awan ka ba tangkol, itirigan-rigan. Best friend forever, kano ka ang makita. Manis mo, aduwa ka't katawa. Best friend forever, forever and ever. Sabay ta, di ka man liplipan. Best friend forever, kano ka ang makita. Mamis mo, aduwa ka't katawa. Best friend forever, forever and ever. Sabay ta, di ka man liplipan. Sabay ta, di ka man liplipan. Sabay ta, di ka man liplipan. Best Dahil kakapsat iti kuskus to nga best friend. Dahil ito ti para kada kayo amin na po, da kayo nga OFWs nga giti asawa na kada JV Pilipinas. Dahil iti para kada kayo amin kakapsat ken kagayem. Para kini manang Angelina Cortez, da kayo amin nga buy-buya po, sino pa yati dadtoy? Ni classmate. Anya, anakin ka, kakastoy maitrig na. Sipot nagkita ka, sa ulan na kalag ito'y mata. Sipot nagkita ka, rin mo sing nihayan. No di ka makita, sikati ang awagan. Dahil labak unay, taisen mo napmuan samhin. Kayan na to'y puso, mapukaw nilalim. Nainlabak unay, tapanagbalbalikas. Anyak agakin ka, minagnetong na'y tuwirik na. Awan oras adi, sikat malagip ko. Amin akalito ang awagak tanagan mo. Kurang di aldaw puno dyan, mangigda timek mo. Oh my grabe, sikati nagrasat ko. Oh my grabe, sikat ay ayate. I always love you with all my heart. Oh my grabe, at may
may sa kato'y puso. Children, duwas pa, I love you so. Happy watching, Kapsat Angie Alamo. Hello! Oras na di sikat malakip ko, aming akanito ang awagak tanagan mo. Kurang di aldaw pugnudat mangagdatinag mo. Oh my beloved, sikatin ang ragsak ko. Hi to Edith Corpus. Oh my beloved talaga. Awanan diyang amunukanon to. Ay ayate, Alaan, ano silang mananganganin? I always love you with all My my heart. heart. Oh my beloved, at may sa Da kayo ako nga kakapsat nga agbuybuyan. Nga hambay nga nag-subscribe di dyan YouTube channel to'y numutibiyang Roderick Molina di YouTube. Pakiclick yung man na di subscribe kung na nakakapsat tabarbarang maabot ko ti 1,000 nga subscriber. Nakapoy, bali 735 sa pailaan. Adupay. 200 pa yung nasulok ka po. always love you with all my heart. No maabot ko po iti 1,000, apply ak iti monetization na dajay, mas adado pa iti abakon yung alot kakapsat ken gagayam tay so blick mo lang po ti ayat yo, kas panagayat yo iti notibiyang, no mamonetize, adado po iti ipipay ko nga abakon yo, nga preload. Adya lang tamay karika po, tahang ko mga tapagbanangan. Pada hanak tuwag susulisitan kada kayo no laki di ako mamonetize. ¿Y si hacemos una barbacoa este fin de en casa? Que vengan desde el curro, se lo comentamos a los vecinos, que... Roderick Molina ko na nalang kakapsat tata. Roderick Molina ta YouTube, pero ko nyo naka-headphone ak iti blue. Ama puring ading puring Villegas, ading lumanang. Thank you very much ko nana. At akong biyag ko. Kapat patang kayo apo habang agimurmurin ak iti kamutit. Thank you manang Lucena Cabahel Taha. Ay manang Lucena Cabahel Taha. Mangtit ka tuman ti iti dani mo no bigat tukta madamdama ta ibasa kate hanunay nga tiddo. Ate lang kuma urain ng nga istansa. Ate hanunay na bayag. Manang Lucena Cabahel Taha da kayo amin na po. Nga mayat nga garamit ti dani yung nga medyo hon anunay nga tiddo. Ibasak no bigat amin. Messenger ti pangitidin nyo ako.
Florido, apay sinuota balang kantis. Kanta ka nung balang kantis, kaya sa mga nabuya pa yan ang nagdaji Huwag ka tayo, patukar ko. Ako nagpintas na kadi sonata ko. Agdangag kayo apo tagpatukarak tinapipintas nga Ilocano song. Abang agluluto na kagi-prepare na kaputi madengdang. Mas nagpakadanak manayo ng maninto orasan. Nagimas nga iyalay dahito nga sonata. Para kada kayo ni Manang Puring Villegas, ni Angie Alamo, ni Manang Angelina Cortez, ni Jacqueline Florido. Isalayo ako nilala kayo. Dahil di amit, ti para kada kayo amin na po, kakapsat kang gagayem. Sa dinuman ayan mo diyan ko kaya ko kuman ganda ng ipot mo siga ka na yun di anapaap ko di kanto mabukaw dito'y lalaki ko sa dinuman di ayan mo di ako kaya ko kumain. Diba? Hello, Seni Acedo. Kita nyo, di nagwagwapo na kita yung sonata nga isang sagot ko kada kayo amin na po. Sika. Di title na kakasanda to ay Sika la. Sika. By Rudy Corpus. Ana pa ako kaibigan mapugaw dito'y lagi ko Huray ba'y aglabas ni Tawe ikarikin ka asika sikalain di ka masursuro
ako. Kaya't kung kumaganda ngayon puno siga ka na. God bless always, sir. Biyahin muna pauwing Abu Dhabi. Ingat po palagi, sir. Stay healthy po. Thank you very much, Angie Alamo. Amo adika inawaka adi maipeksa trabaho ayan rigana mapunas laing daita lumatan ti palagina na agyalan na panawan ipanunod ti maiyawan ngimno madamong isweldo nagsaka na may pawito. Daman na kami, ganyan kita at ang panunute. Basta kayan di pamilya na hangis pinagluwalagsa. Kuray mo pinatipin na sa balianasyon ang napakarap. Kulain ka na kayo, pigrigan mo. Pamilya, walang naisagalaan. Ay, harap kumagayin doon. Ay, pa isa. Kaya pa isa mo doon. Ako malaman na siyempre no tanto. May isa. Lawol. Nakikismisa ka po kakabsat kin kagayem, buri kayo. Tado may nanalad di ko. Dato ya po. Napinanawang kayo talaglag mo na kapot kamutit.
Floripina Lizardo Serame. Oras mo next time at na nagtumanin nga umayag kuya. Hello, kumusta kayo amin kakapsat? Kumusta kayo amin nga wan itilabas na? Da kayo po nga buy-buya. Sapay kumaputa, nakaladkat kayo nga kang kanayot ngay naldaw-aldaw. Kumusta kayo amin? Dagiti kakalugrak, dagiti kakabagyak apo, Tilisardo, Itibente, Molina Contemporary Family. Da kayo amin na po nga Lizardo. Kumusta kayo amin na po? Ken amin kayo ako nga buy-buya. Florido, happy watching Ryan Florido. Rencian. Kumusta ka Rencian Florido? Kumusta kayo amin na po? Ngawan itilabas na. Hello, kumusta kayo? Dagiti amin mat nga mangrib-ribok kata kayo apo. Handa kayo pagtalnaon dahil ito mati si Surata da. Bukan pailang kay tuwiri
nana. Dati tagbibiro ka po di Hawaiano. Riribok tibiyag ko nana. Da kayo nga mang riribok tibiyag ni Mari Aquino kakabsat, adaywan nyo isuna. Diba, Auntie Mari Aquino? Riribok tibiyag ko. Animal kayo kunam. Hello, girly Kalingasan. Happy watching Malasitang. Song bata kakabsat, riribok tibiyag ko kung na di babae, dato yung matiti song bat na kakabsat kan kagayem.
Ala, basol ka no ti lalaki ka kapsat. Tata pa basulong kayo mat. Dati di para ka dagiti babaya po. Dagiti dadu mga babae ahang kuha na po. Dagiti dadu mga babae, dahil di para ka kayo. Ikan aglip-libak, painanan kita kay adwa. Katuwang ni ay at ang kabayan na ka. Makapaay raglag sa iyo adwa. Si Teteng nyaga itchesiket na. Nalaos ururot ko kagura, iti nakita. Naging narapok kay pila, irot natin na kay pinabaon. Ipagarong ulo siya lang ay ayaten, palangkan iska awan ng takneng. Palangkan iska babae, di marmar may sa alala. Dahil tana po ti sungbat dagiti dati sungbat yo kung dati kabit nila kayo no da kabit na. Sexy, palangkan iska anapeklan, sarang piting kaharapin pinsan. At lalaki ay kailaw-lawan, palangkan iska kaunda. Isang sa bulan na atong al-alilawin, atong ika lat-lat-lat. Isagsagot ko na ito nga sunata kini Admin Maribela Labol Rizardo. Dato iti-itid mo kung datay kwa. Palangkan iska babae, imarmar may sa alalaki. Nuwagayan ka, doble-doble, imet unay sikatay na sexy. Palangkan iska anapeklan, sarang piting kaharapin pinsan. At lalaki may kailaw-lawan, palangkan iska kaunda. Palangkan iska babae, di marmar may sa alalaki. Nuwagayan ka, doble-doble, inet unay sikatay na sexy. Palangkan iska anapeklan, sarang piting kaharapin pinsan. At lalaki may kailaw-lawan, palangkan iska kaunda. At lalaki may kailaw-lawan, palangkan iska kaunda. Dajay po iti para kini Mildred. Dagiti Mildred kakabsat, para kanya dajay dagiti balang kantis nga babae kano. Junjun Valiente, kuya patukarin man dyan na lawang nga kanal. Lada request ko lang kuya, thank you po. God bless sa programa mo po. Junjun Valiente, wen, padamdamati nga tayo na lawang nga kanal. Hello Kenilyn Laconsay. Kumusta kaya po na dito Dupax del Norte? Kumusta ka ni Girly Kalingasan, awang kano tilod na palodam. Hi to Manang Flor, Abelia Borday, happy watching po. Sagot mo ka na kati niya ko nana. Awa naman ang kagiti nang ilawaan kanjay nakailawan nila kay mo. Hindi ading Maribel. Ako'y nailawan niya kapag yan. Nailawan nila kay mo ya kapag yan, admin.
at pinapatid kahigarian ang pumupunay ang puso ko. Di mo sawin na apat, sigurado nga ipatay ko. Nalidayami unay da nga kanta kakabsat, dato yung tinalawang kanal. Para kini Junjun Valiente. Ano pa tasang din nagdigos tinalawang kanala natin Junjun? Ay manong uno ading. Ay isalam man ang Flor Abelia Borday, nalawang kanal. Kenili na one dagita mga viewers ta hang ako dato into no bigat. Nasapa pa yung unay sa may sa aduti ang tatrabaho Sabado tatan, Domingo, sigurado nga aduti nakadoy of nga OFWs. Thank you very much manang Florpina Lizardo Serame and namayat apo nga panagsaad na. Awiting ito ay iaalay ko kay Puring Villegas. Maligayang pakikinig at panonood, Ate Puring Villegas. Maybe you don't know me anymore than I know you, and I wouldn't blame you if you walked away. I've been watching you all evening with the teardrops in your eyes, and it touches me. It's more than I can say. You know I hate to think that someone could have hurt someone like you, and if I was sick, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Saw you in the car, and the moment I walked in, saw your lonely face across the room. No, I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to live
so soon. You know I hate to think that someone could have loved you more than me. And in times like this, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, rest your worries in my bed, rest your love on your heart. Lay your troubles on my shoulder, rest your worries in my bed. Alak bumasit kayo po nga buy-buya, into no bigat agkikita tayo manin. Ket dahito na po ti pamakada nga bilang isagsagot ko kada kayo amin kakabsat ken gagayem iti dahito nga kanito. Naragsaka po nga pa nagbuybuyayo agkikita tayo no bigat oras iti alauna iti malem dito i Santa Cruz, Tenerife, Spain, alas 8 dita Pilipinas iti rabi kakabsat. Happy watching to Kenelin Lakonsay Kalingasan, kastamet ken ni Girly Kalingasan na po dita Dupax del Norte, Nueva Vizcaya, ni John Valiente. Kuya, request ko man ulit yung kuwapato ka rin diyay, miss na miss kita. Palgip ko nga mindatay, ay, thank you kuya po, gimasan. Miss na miss kita ka no kakabsat. Okay, ay kang kaiti duwa nga sunata pa, dato iti may muna. Nap na panambay liwa, pakadaan nyo kakabsat, ni ti singer dahito yung nga kanta, ag balinto, nga may sa nga board of judges into no season 2. Liwa. Sinapsapul ka, hindi ka man lang makita. Di manaw na yung batin na may mansa. Ani at di mo kinaya, manuin ka kinapura. Naslapan ang ako'y itatalagaan para sinapsapul ka, hindi ka man lang makita. Bimanaw ka, yung batin na may mansa. Ani at di mo kinaya, manuin ka kinapura. Happy watching Sanggunyang Bayan, Albert Collado dita Amubuan, Balisteros, Cagayan. Neng pagngarabi mga po Sanggunyan. Sinapsapul ka, hindi ka man lang makita. Bimanaw ka, yung batin na may mansa. Ani at di mo kinaya, manuin ka kinapura. Sa umagal, yung makakadit, kaapay lakas ta. Aji miss na miss kita Junjun Beliagas, suktak sa bali baka da copyright na ajay ke mawan nagtitangata nga Junjun Beliagas. Dati ti parakin ka para kantay nobyam Junjun Beliagas. Siya
di ka pasulit. Hirap tayo akin langit-langit. Basta't nalawa. Hello, manang Erlinda Pueblas, happy working, naudi katatag pagpakada na kon. Guya kanto na bigat, oras iti alas 8 di Pilipinas, iti rabi. Ay iti nga sunatay, sagot ko kini Erlinda Pueblas, kini Julieta Langgaman, hi sir, kunada. Hello kada kayo amin na po nga ka-online na. Kasta kini Junjun Villegas. Para kada kayo amin na po nga naudi dahil nga sonata, isang sagot ko kada. Hello Joel Florido Tagumasi. Joel, dati load mo iti duwagasot kada bulan, mangrugin ak tunga upload king ka into no July. Hi Rodora Rabilas Ohano, hello kunana. When Erlinda Pueblas, when naudi nag-share kunana. Ang pagpakada na kung manang, iso nga into no bigat, oras iti alas 8 di Rabi di Pilipinas. Baliwag to apo iti live into no bigat, palubos na po Diyos. Kadkaduan na ka po iti talong oras into no bigat. Kadigdigos met lang sayong. Kadigdigos met sayong. Kung anak may nagdigos na digos na tilana. Baby oil. Kada kayo amin nga buy-buya. Sino ti mayat ti gumatang ti tarong? Joel, Tagumasi. Joel, kaya mo tagmula ti tarong kasi katidog na. Sakti pa basulem, nanalaklat tayat kinlangin-langin. Naskat na luwan, sana kulaan mo mga dilit. Ading ko na na. Okay, manang Erlinda Pueblas. Umanay ken kantawag ken pangumusta. Uray no nasakit, pilit na awatek. Hi Clara Umani. Patanyo ta mangyawit akto apo, agpawit akto ti bukol. Nagdakil met detang ko na. Nagdakil met ten ko na ni Joel Pro une, nagatitakan. Nagdakulan, mapan. 16 inches Joel. Bayat ngay mula kang absat kang gayen. Mabaling nga baston. Mabaling nga pa pagpangaor ka na kiti na barbartet. Mga paltutan ata sir. Api kami nga maltutan ka, api kasi daom mat, api mulmulam ya Joel Florido Tagumasi. Si daom! At ilod mo nga duwa ka suti kada bulan, July tantong mga ragi niya. Kasi 21 ide, June 21, awan pa iti makabulan iso nga July ito nga rugyang ka nga. Lodan ti duwa ka sut kada bulan, may sa nga tawon. 39. Ala po, no 39 kupay lang ko na Erlinda Pueblas. Apo ko 48 ko. Ading ka nga talaga Erlinda Pueblas. 48 ko. Ubing lang tirupak. Siyempre na usum-usum na medyo ubing lang tirupak ng titawag ko kapsat. Nga nga ninang ag 50. Medyo ngumingi na ti kilo kon. Dahil hindi apo di para kada kayo amin last song.
madudo bumasit dato viewers ko ni 27 nun, tatay per 30 nun. Agpakata na kon. Ikaw kaya na makita. Hi Clara Umani, alaman po sir urekit agasidik tayo lang po. Tagapalok nagmet, agyaman na po na ita maliliwa kami nga buy-buya ko. Pakadaan nyo nabigat kakabsat, agbuya kayo nabigat, agpalod kayo, pagulukang kayo po nabigat, pagpagakang kayo, nakaredy, dagito script ko nabigatan. Kayo amin na po nga mayat nga agbuya, mayat nga makaterternak iti, o gusto mo sa magkatakatawa nabigat. Buya anda ka po iti live ko, iti Domingo, oras iti alas 8 tirabi dita Pilipinas, alauna dito ay Santa Cruz, Tenerife, Spain. Laglagipin nyo kakabsat, di agbuya. Na kayo nga mayat nga agkatakatawa na bigat, agkatkatawa nga may maysa, agpagpagaak, abangandak no bigat kakabsat kang gagayem. Siyempre, agpakontes aklat tama po, pangabakan nyo tigiti na dumaduma nga preload, nga isagsagot kata kayo iti liwliwakin rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano. Masapul nga nalaing kay kano nga no nalaing kayo nga dumisingit apong ina nga babakat umubing kayo tiri na kasla agtawan kayo ti 14 pay lang, di ba? No nalasim kayo da kayo apong nga ina nga babakat umubing tiri na nyo kasla pay lang agbalin kayo nga 14 nga tawen. Salamat kanya kana siyempre no usem katawa ka nga tawa nga mamuha unay da baka katawa ka nga maturog ka kapsat ag mauyongan ni host ko na dano ko. Hi Richlin Parek, happy watching. Joel agkanta nagser kayat mo no bigat. Wan agkanta ka gayam taikon siyempre Joel tagumasin to no bigat. Special edition ko masapul nga agkanta ka ta ikanak to ti kapim. Tay ipatukar ko no bigat. Hambal nga isong nga dulit amang mang-record ka mo ti sa bali ate napintas mo balong tada title mo Joel Florido to kumasi at kanta ka no bigat i-record mo tayo patukar ko no bigat. Oras mi dito'y kakabsat ka agalauna iti malem alas 12:53 awampay ni Mami May. Hi to Evelyn Daletan, kapitwa, feel listening. Happy viewing talaga ko. Tuta ko ng sir ko na da. Hello Evelyn Daletan, nagbuya ka itong nabigat kapitwa at nag-trial na lang ato. Iba si viewers ko. No ba si viewers, agsasakitin akom ko. Napanda dyan sa bali ngayon live streaming. Ngamin to nabigat, sapay kumaputado kayo. Pakadaan nyo po ti season 2 singing contest ito no sumaruno nga Domingo. Aglalaban ti amin nga takakagayan bali ito no sumaruno nga Domingo. Ti aramidag nga style dati season 2 kakabsat kakasla The Boys. Mangpili na iti iti kada sangapulo nga probinsya mangpili na kapo iti Sagdodwa. Ket no sa nga pulo nga probinsya times 2, 20 da amin. Tapos adan to maramid nga semifinals isuntumot ti panangpini dati agbalin nga coach ti mga ba. Coach nga recording artist tapos grand finals tayo kakabsat. Napimpintas apo ti season 2 ngam ti season 1. Iti panagnada babayan iti panaki kamayet parang suporta apo dagiti recording artist nga nalalatak iti intero nga Kailokuan. Last call, da kayo amin na po, last dato yun, last na alas, nagrigat tayo pakada kakapsat, Ebelinda Insan. Manu nga kanta sir, Ilocano, Tagalog, English, depende na kaya mo kana dua. Ilocano plus ikanak ti Tagalog uno English, ate kaya tam favorite song mo nga English uno Tagalog, Ilocano, Joel, ore ko intermission number mo lang. You're
susumbatan Dapat i-text ko ka Pinuot ka sa pali Ang katetext mo ita Nalaw-lawak kumano Ipod ng kanyak-yak ko Hello to Reynaldo Florido. Happy watching Reynaldo. Mangantayo ka ro ba? Okay sir ko na. Kumusta ka kano uncle na Reynaldo Florido from Joel Florido, Tagumasi. Love call para kini Reynaldo Florido para kantay ingutan ng asawa na dito abroad. Love call tawagam ni bako mo Reynaldo Florido. Danin sa paigitin ag expire tay sim card na ay nagrigat biyag ko sa saade ita. Napatikin ka di mas baalan nga iriw tuken ka kadit ti cellphone da ikarik na. Napatikin ka di Babay ni tita ito yung sunata kakabsat. Ag pagpakada to'y numutibiyang. Ag kikita tayo ito nabigat. Iti oras iti alas 8 dita Pilipinas. Alauna dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kada kayo amin na po nga nagbuyag. Diyos nagtiyag ngina. Sapay kumaputa. Anda kayo apo itinasiyat nga kasasad. Ken good night po kada kayo amin. Keep safe everyone. Manipod po dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Tuyading, kapsat, numutibiyang. Nga nagbalin nga timoni kita ito yung programa Roderick Ben Molina. Kada kayo amin na po nga buya dito Pilipinas na imbag nga rabiya, na imbag nga oras, na imbag nga sardam yung amin papagayam. Thank you very much.